Hi, how are you today? I hope you're okay. I hope okay po ang pamilya ninyo. I just wanted to inform you that I tested positive for COVID. Hi, how are you today? I hope you're okay. I hope okay po ang pamilya ninyo. I just wanted to inform you that I tested positive for COVID. Nagulat din po ako um, kasi wala akong nararamdaman at all. In fact, I feel healthy. Wala pong symptoms. Uh, pero meron kaming mandatory RT-PCR test sa work. So when it came out, nawindang din ako. But anyway, I am coming out para lang ma ang marami sa atin. Kadalasan ang iniisip natin pag COVID, yun po mga pasyenteng mahina ang katawan na may tubo, nangangayayat, inuubo. Pero marami po ang kagaya ko na asymptomatic. Asymptomatic na feeling mo wala kayong sakit, wala kayong COVID at patuloy po tayong naghahalubilo kasama ang ibang tao. Yun yung nakakatakot because we can't be endangering the lives of the people around us and the lives of our loved ones. So please practice the health protocols because we are doing it not only to protect ourselves we're doing it to protect our loved ones. Nagpositibo sa COVID ang ABS-CBN broadcaster at TV Patrol anchor na si Bernadette Sembranuo. Ito ang kanyang inanunsyo sa Instagram ngayong gabi ng Huwebes, April 22. Ayon kay Bernadette, nagulat siya kung saan niya nakuha ang virus o kung kanino siya nahawa. Pero asymptomatic naman daw siya. Pahayag ni Bernadette, I just wanted to inform you that I tested positive for COVID. Nagulat din po ako. Kasi wala akong nararamdaman at all. In fact, I feel healthy. Wala pong symptoms. Pero meron kaming mandatory RT-PCR test sa work so when it came out no indang din ako. Nais nice daw maipalaganap ni Bernadette sa publiko na hindi lahat ng nagkakasakit ng COVID ay nao ospital. Karamihan kasi ng katulad niyang asymptomatic, at yung mga hindi pa naughty test, ay patuloy na nanghahawa ng virus sa pakikihalubilo ng mga ito sa ibang tao. Saad niya, but anyway, I am coming out para lang ma-enlighten ang marami sa atin. Kadalasan ang iniisip natin, pag COVID, yun pong mga pasyenteng mahina ang katawan na may tubo, nangangayay at inuubo. Pero marami po ang kagaya ko na asymptomatic. Asymptomatic na feeling mo wala kayong sakit. Wala kayong COVID at patuloy po tayong naghahalubilo kasama ang ibang tao. Yun, yung nakakatakot kasi we can be endangering the life of the people around us and the life of our loved ones. So please practice the health protocols, cause we are doing it not only to protect ourselves, we are doing it to protect our loved ones. At kinikayat din ni Bernadette ang publiko na magpabakuna kung pagkakataon na nilang mabakunahan sa kanilang mga lugar. Dagdag niya, magpavaccinate na rin tayo. I still believe that we can thrive and outsmart the virus. Alam naman natin yung gagawin natin, eh. Nakalusot pero sa awa ng Diyos na test agad at nakapag-isolate agad. So let's just really pray for the best. I'm praying for you, please pray for us too. Kaya natin yan. You take care and God bless you. So keep on praying. Sa panahon ngayon, hindi natin kaaway ang isa't isa. Ang kaaway natin COVID. So, hopefully we can fight this together. So, God bless you and God bless everybody. Kahapon, April 21, na nag-self-quarantine si Bernadette at ang co-anchor niyang si Henry Omaga Diaz. Pansamantalang sinamahan ni na Karen Davila at Alvin Elchico si Julius Babaw sa primetime broadcast ng news program ng ABS-CBN. Panuuri natin ang live ni Bernadette. Hi, how are you today? I hope you're okay. I hope okay po ang pamilya ninyo. I just wanted to inform you that I tested positive for COVID. Nagulat din po ako um, kasi wala akong nararamdaman at all. In fact, I feel healthy. Wala pong symptoms. Uh, pero meron kaming mandatory RT-PCR test sa work. So when it came out, nawindang din ako. But anyway, I am coming out para lang ma ang marami sa atin. Kadalasan, ang iniisip natin pag COVID, yun po mga pasyenteng mahina ang katawan na may tubo, nangangayayat, inuubo. Pero marami po ang kagaya ko na asymptomatic. Asymptomatic na feeling mo wala kayong sakit, wala kayong COVID at patuloy po tayong naghahalubilo kasama ang ibang tao. Yun yung nakakatakot because we can't be endangering the lives of the people around us and the lives of our loved ones. So, please practice the health protocols because we are doing it not only to protect ourselves, we're doing it to protect our loved ones. Um, magpavaccinate na rin tayo. Uh, I still believe that we can thrive and outsmart the virus. Alam naman natin yung gagawin natin eh. Nakalusot pero sa awa ng Diyos, na-test agad at nakapag-isolate agad. So, let's just really pray for the best. I'm praying for you. Um, please pray for us too. Kaya natin yan. You take care and God bless you. Let's keep on praying and sa panahon ngayon, hindi natin kaaway ang isa't isa. Ang kaaway natin, COVID. So, hopefully, we can fight this together. God bless you and God bless you everybody. Bye! Nawindang din ako. But anyway, I am coming out para lang ma-enlighten ang marami sa atin. Kadalasan, ang iniisip natin pag-COVID, yun po mga pasyenteng mahina ang katawan na may tubo, nangangayayat, inuubo. Pero marami po ang kagaya ko na asymptomatic. Asymptomatic na feeling mo wala kayong sakit, wala kayong COVID at patuloy po tayong nagahalubilo kasama ang ibang tao. Yun yung nakakatakot cause we can be endangering the lives of the people around us and the lives of our loved ones. So Please practice the health protocols because we are doing it not only to protect ourselves, we're doing it to protect our loved ones. Um, Magpa-vaccinate na rin tayo. Uh, I still believe that we can thrive and outsmart the virus. Alam naman natin yung gagawin natin eh. Nakalusot pero sa awa ng Diyos, na test agad at nakapag-isolate agad. So, let's just really pray for the best. I'm praying for you. Um please pray for us too.